Hello mga kaibigan, mga ka-Peter, mga ka-Pedro. Kasi nga pala, kaya ang pangalan ng vlog na ito ng aking account ay Pinoy Pedro, sapagkat ang ibig sabihin ng Peter ay Pedro. At ang Pinoy Pedro, ibig sabihin ay Filipino Peter. So yan po tayo nung tayo nasa industriya bago tayo mag-retire. At simula nga ako ng 1992 bilang Peter, pero bago yan, ako'y isang welder shipfitter sa shipyard, sa dry dock nga, Dubai Dry Docks. Yan yung international, at sa local ay dito sa Subic, yung dating US Naval Base Ship Repair Facility. Pero nahasa yung aking pagiging fitter nung ako'y nasa shipyard sa Dubai. Diyan nga sa Grand Weld Fabrication, ay maliit pa lang yan dyan sa Dubai. Ngayon ay lumaki na yan. Nakikita ko, gumagawa sila ng mga yate na aluminum, pero hindi ko na inabot yun, yung gumagawa sila ng yate. Na-encounter ko yung mga pag-welding na aluminum nung ako nasa Subic, sa Olongapo, sa Navy Shipyard. At pero hindi ako yung pinaka doon, main welder ng aluminum. Na-train lang ako. Pero nung minsan nagkaroon ng opportunity dito sa lugar namin, nung ako'y naka-retire na nga, ay nagbukas ng isang TESDA center dito sa banda sa amin. Ay ako'y nakapag-training ng mga aluminum welders. At candidate for qualification sila. Na-approve naman ng welding inspector ng isang kumpanya yung aking pag-training at pag-pre-qualify, bound for isang shipyard dyan sa malaking shipyard dyan sa Cebu. At yun nga, hanggang training lang ako, para i-prepare sila. At pumasok tayo sa specification nila, yung ating paraan ng pagtitraining. Pero pagdating sa barko ay wala namang masyadong wini-welding na aluminum, kaya hindi ka gagamit ng MIG dyan, yung pinaka main welder ng aluminum. Kundi ang gagamitin mo lang yan pag nag-welding ka ng aluminum ay yung stick, yung tinatawag na alumag na stick, na available dyan sa barko. At dapat may reserve ka dyan, dahil kung minsan meron kang gagawin na gangway, ayan, aluminum stick aluminum ang gagamitin mo dyan sa gangway. At minsan ay mga stanchion, magre-repair ka ng stanchion na aluminum yan. Meron namang mga stanchion o yung mga poste sa gangway ba, stanchion ang tawag doon, ay yun ay bakal naman ang iba, pero ang iba ay aluminum. So yun ay nire-repair. At minsan na-encounter ko na nag-repair ako ng isang rocker arm na aluminum ang pyesa niya, nabali. So yun, dito sa main engine. So yun, at ginamitan ko ng alumag na welding rod. Pero madalang mangyari yun, So yun po mga kapatid, yan ang sinisikap ko dito sa ating YouTube account, na tayo po yung makapag-share ng skills para ikaw na fitter ay maging competent at
ikaw ay magiging isa sa mga mahalagang tripulante sa barko. Katunayan, ang trabaho ng fitter ay isa sa mahalaga sa barko na hindi maaring ialis, hindi kayang i-replace ng oiler ang skill ng fitter. Maliban na lang kung si oiler ay galing ng shipyard na dati siyang welder, na madalang naman mangyari yan. Pero yun nga, ang pinaka-inaasahan talaga sa welding works dyan ay si Pedro o si Peter. At meron siyang mga special na mga certificates, qualification, lalong-lalo na sa welding. Ang barko ay made of gawa sa bakal, kaya ang bakal, hanggat may bakal, may welder dapat. May mga kumpanya na parang inaalis na nila ang fitter sapagkat sa tingin nila ay kaya na ni oiler. Mga kapatid, hindi po competent welder si oiler. Maliban na lang kung patreningin nila siya or siya ay ex-shipyard. Pero maraming mga sitwasyon sa barko na kailangan ng skill ni Pedro o ni Peter. At yan ang gusto natin i-discuss. Ang tawag natin sa vlog na ito ay yung kakayanan ni Peter sa damage control. Yan, tinatawag na damage control. At bibigyan ko yan ng iba-ibang mga senaryo, sketch na lamang po sapagkat wala na nga ako sa onboard. Pero i-share ko na lang sa inyo in a sketch form yung mga experience ko na kapag ito'y natandaan nyo ay makakatulong. Mahirap. Actually, ang isang damage sa barko na kung saan ay kailangan ng kakayanan ni Peter, hindi mo alam kung kailan mangyayari, bigla-bigla na lang. Pero isang kamalian na alisin ang Peter sa barko. Kaya hanggat maaari ay yung kumpanyang Generous ay minsan nga dala-dalawa pa nga ang Peter lang, iba ay 3. Depende sa edad din yan ng barko at sa laki. Mas malaki na barko, mas matanda na barko, mas maraming Peter ang kailangan. At sana ay ma-realize ito ng mga ship owner na malaki ang matitipid nila sa trabaho ng Peter o skill ng Peter na Pilipino, na Pinoy. Sapagkat kung yan ay dadalhin pa sa shipyard ay mahal. Haling shipyard bang mura, basta usaping shipyard ay hindi yung kung ano lang yung weldingin mo ay yun lang yung babayaran sa iyo. Hindi po yun, At kung minsan halimbawa isang naalala ko noon na nasa tanker ako, nasa shipyard na kami na merong papalitan na antena foundation, yung poste ng paglalagay ng antena. Hindi ko alam kung anong klase ng antena ilalagay doon, pero sabi ng ship superintendent namin ay antena raw ilalagay doon. So nagfabricate ako na D4 na tubo na about 1.5 meter lang ang taas. Ganyan lang, 1.5. Sabi niya, kinancel ko yung gawa ng shipyard. Sabi niya, sapagkat napakamahal. Pero maghapon ko lang ginawa. Mga 5 oras nga lang yun . Sabi niya, mahigit 1,000 kasi yan . So, kita nyo, meron naman kaming tubo sa barko. At kayang-kaya naman namin gawin yon. At marami akong ginawa sa shipyard. Habang nasa shipyard yung tanker na sinasakyan namin, marami kaming ginawa. Normally hindi permitted yun, na kami ay gumawa ng ganon kalalaking trabaho. Pero ewan ko ano nangyari sa pag-uusap nila ng shipyard at saka yung taong barko, bakit kami ay pwedeng gumawa ng ganon. Dapat ay mga lang, linis-linis lang normally sa ibang mga shipyards, bawal yung mag-fabricate, ganon .
Pero yun nga, at marami akong pinabricate na mga malalaking mga elbow, lalo na sa yung pulling line, gano'n sa shipyard yun. Pero itong damage control nga na ito ay hindi about shipyard work, kundi yung mga incidental na mga damages na nangyari sa barko habang tumatakbo ang barko, na hindi mo alam kung kailan mangyari yon, walang pinipilong oras yon. Sisirit ang seawater pipe habang nagbubukas o nagsasarado ng takip ng bodega. Pag ikaw nasa bulk, sisirit yung hydraulic pipe, hydraulic line, mga ganun ba, at marami pang sitwasyon. Minsan halimbawa ay pag luma ng barko, yung kanyang boiler ay bigla na lang masasabugan kayo ng boiler tube, ganon, sisirit, or pinaka mahina doon yung maglilik, ganyan, plus pag yung barko ay for vetting, inspection, or kuminsan ay halimbawa yung barko ay candidate na ipagbili pagbili na, so katakot-takot na na repairs. Do halimbawa ay candidate siya na pumasok ng dry dock, minsan ay yung kayang gawin ng tao o ni Peter ay ginagawa na bago pumasok ng dry dock. So yan po pero ang pinaka mahirap at dapat paghandaan ni Peter ay yung mga emergencies na pwedeng mangyari habang nagbabunkering. Kuminsan sisirit yung bunker line, habang nagpo-fuel transfer or tumatanggap ng cargo sa tanker, ayan, maya merong biglang sisirit na cargo line. Minsan habang habang bumibiyahe kayo, naglalayag, ay biglang sisirit yung steam line sa main deck. So yan, malaking trabaho yan, at yan ay papalitan ni Peter yung mga tubo na yan, or re-repairin. Siya ay magbibigay ng suggestion, at pag tinanggap ni chief engineer yung repair procedure niya ay yun, go na yun, So yan po mga kapatid, mga kabakal, mga kapedro. So i-discuss po natin yan, yung damage control by type of work. At kung papasok pa rito sa vlog na ito ay yung paano mo gawa ng job report, paano mo ilalagay sa logbook, ganyan. Okay, tuturuan ko kayo kung paano yan, So ito po yung sketch na gagamitin natin. Halimbawa, ito yung hydraulic pipe, na 6 meters yan. So kinut out ko na lang, So ito yung sitwasyon niya. Yan nga, may corrosion, na kung saan ang butas niyan ay enough na yung maliit lang para mag-leak siya, sumirit. Maliit lang yan. Pero yung uka niya ay ganito ang uka niyan. Ganyan sitwasyon niya. At yung butas niyan ay maliit lang. Ganyan. Pero perwisyohin ka na niyan, hindi makukuha sa hindi mawi-welding yan sa pwesto, Okay, lalong-lalo na yan ay nandito yan sa ilalim. Actually, binaligtad ko lang yan, Okay, so hindi tama na tapalan mo siya. Okay, actually mapapatagal ka pa sa pag tinapalan mo siya, magpapabricate ka pa ng pantapal, tapos ay ganon din ka, mas matagal pa nga yun, Okay, so ang gagawin mo na lang dyan, ilabas mo na lang siya, tapos build upan mo siya, bibuild upan mo siya. So ayan ang butas niya, kumuha ka lang ng 60-13, yan, build upan mo, sarado mo muna yon, tapos ay build up welding mo na ng ganyan, 70-18 ang gamitin mo. 60-13 sa pangsarado ng butas, tapos yan, ganyan lang. Okay. Yan, medyo lagyan mo siya ng kunting umbok
So, yung tawag dyan ay reinforcement. Okay? So, pag natapos mo na yan, ay para hindi mo na siya i-hydro test, kumuha ka ng tinatawag na yung dye-penetrant, yung ginagamit ni Segundo pag nag-check ng leak, ng crack, dye-penetrant. Doon sa mga naunang vlog natin ay naipakita ko na yan kung anong itsura niyan, ano. So, yun ay i-spray mo dyan, ano. So, ang una nga, cleaner. Pagkatapos, punasan mo ng basahan, tapos sundan mo na ng yung pula. Tapos ay wait ng 15 minutes. Pagkatapos noon, punasan mo na siya, tapos isprayhan mo ng developer, no? Yung parang pag natuyo siya parang pulbos na puti. So yon, pag walang nakitang spot na pula, ay ibig sabihin ay perfect na yon. Ibig sabihin walang leak. So pwede mo na siyang ikabit, ibalik. So madali lang weldingin yan, ano? Okay. Kaysa doon sa gagamit ka pa ng tapal-tapal, ganyan, ano. So yan ay hindi makikita yan pagka pintura niya, hindi na makikita yan. So kung ibabalik mo siya, ay wag mo na siyang ibalik sa ilalim. Ilagay mo na siya sa ibabaw. Ganon, ano? O kaya itago mo siya doon sa kabila sa hindi nakikita. Iikot mo yung tubo. Ganon, ano? Eskwalado naman yung tubo na yan, ano? Dahil diretso nasa deck nga yan, eh. Pero na lang kung may bend o may nakakurba siya, hindi mo pwedeng baguhin yung pwesto. Pero kung diretso lang, pwede mong iikot yan, ano? Itago mo na yung welding side. So, kapag naibalik mo na siya, ay maghanda ka doon sa susunod. Kasi, ay maglilik uli yun, yung susunod na yan, na tubo, lalong-lalo sa bandang porwa. Pero kung ako sa iyo, pag nalikang ka na, nalika yun, na-correct nyo yun ngayon, panalangin mo na hindi na mag-leak habang nagmamaniobra, maneuvering, o kaya nagbubukas ng bodega, no? Pag kayo ay nagkaroon ng long voyage, doon, simulan mo na inspeksyonin yan at isuggest mo na kay boss, no? Boss ang tawag kay Boson, eh, para palakpak tenga niya. Mas gusto niyang pakinggan yung boss. So yan, ano, sabihin mo kay boss, candidate na yan, lahat ng tubo na yan, yung buong length niyan, inspeksyonan natin, buksan na natin yan, at kahit na wala pang butas, halimbawa may lugar na malalim, halimbawa banda rito malalim, halimbawa banda riyan malalim, meron malalim pero hindi pa butas, ay build upan mo na rin yan, simulan mo na, build up, no? Okay, ganon din ang gawin mo. Katunayan ay habang biniwildangan mo yan, yung manipis na parte ay mabubutas na yun, eh. At least ay hindi siya ginagamit kaysa doon sa mabutas siya hating gabi, o kung kailan ginagamit, o kaya kung kailan may emergency. So yan ang technique, ano, sa tinatawag na damage control sa hydraulic, no? Hydraulic pipe. So yan po mga kabakal, ano. So pagka nagawa mo yan, yung technique na yan, ay malaki ang masisave ng kumpanya sa dry dock works. Ngayon, kung hindi naman sila satisfied sa ginawa mo, yan ay pang emergency lang yan, temporary. Pwede nilang pagdating sa dry dock, anuhin mo, di isulat nila, napalitan lahat ng tubo na yan, nasa kanila na yon. Pero palagay ko, madalang mangyari yon, acceptable na yan, tinatanggap na nila yan, ano. Okay, at malaki ang savings nila kapag nagawa yan. So, wala namang problema yan sa return. Yung return yan ay schedule 40 na lang yon. Ito lang ang schedule 80, no? Schedule 80 yan. Makapal, extra strong na tinatawag. Pero yung return niya ay manipis na yon, ano? Hindi kayo mabubutasan doon sa return niya kasi wala masyadong pressure yon, ano? Ang malakas ang pressure ay itong supply, itong papunta sa mga winches. So yan, ano, at kapag yan ay ginawa mo, pogi points yan para kay Peter, at malaking savings yan sa kumpanya, makikita nila ang value mo bilang Peter, at ikaw ay magiging mahalaga na tripulante, no, sa barko, lalong-lalo na sa luma. Pag lumang barko talagang hindi pwedeng alisin ang Peter, ang role ng Peter.
So, ayan ano. Kaya itong diniscuss natin ay ang layunin natin dito sa mga vlog natin ay paano tayo makatulong sa mga Peter na yung trabahong mabigat ay gumaan, yung usually ay matagal mong ginagawa ay mabilis mo na ang gawin. At may pakita mo rin na ang concern mo sa kumpanya na makatipid sila. Okay, sa susunod na vlog uli ay try ko yung mga steam pipes, ganyan, mga bunker pipes, paano ba repairin yan, ano? Paano ba natin i-damage control. Okay, so hanggang dito na lang muna mga kapedro. Meron nga pala akong idadagdag. So natapos mo sa siyang weldingin at ready mo na ang ibalik, pero bago mo siya ibalik ay kailangan linisin mo siya. So winelding mo siya, of course dito nagkaroon ng flux yan sa loob. So gagawin mo ay silipin mo, sundutin mo ng or sudsurin mo ng mahabang bakal at tapos ay pasukan mo ng basahan na puti para siguradong makita mo siya, makuha mo yung kailangan malinis yun, yung loob niyan, dahil yung mga dumi niyan ay halimbawa maski na flux yan ay pag nakarating doon sa mga controller baka magbara, magmalfunction yung mga controls doon, lalong-lalo na yung mga one-way valve doon, so kailangan malinis yung loob niyan. At maaari nga basahin mo ng kerosene yung basahan mo, o kung pwede sabunin nyo, so yun, so hindi practical na putulin mo yan. Malamang ang iba ay pinuputol nila yan. Pag pinutol mo yan, napalaki ang trabaho mo, kaprasong trabaho lang yan, ay kaprasong problema, napalaki patuloy. So normal yan ay pinuputol yan ng mga walang experience. Hindi kailangan putulin yan dahil yan lang problema niyan. At saka meron ka bang tubong ipapalit? Hindi pwedeng palitan ng substandard na tubo yan. Halimbawa, schedule 80, gawin mong schedule 40 yung karugtong, hindi pwede. Mababasag yan, baka mamaya alam mo naman yung kahabaan ng barko na yan, yan ay nai-stretch yan, yung na yan, yung tubo na yan. So mahirap na mag-crack yan at ikaw ay mapulaan. Ma-question yung credibility mo pag nag-crack yung hinang mo. Tayo mga Pedro ay hindi dapat nagka-crack yung mga welding natin, or else maki-question yung welding skills mo kapag nangyari yun. So yun nga, pag nalinis mo na siya, ready mo na siyang ibalik. Pero isa lang yan sa mga tubo na binigyan mo ng solusyon, pero asahan mo magkakasunod-sunod na yan, isang buong pamilya yan. Magkakabatch yan, so at kapag nakorek na nyo lahat hanggang purwa yan, ay parang bago na uli yan, yung tubo na yan. Hanggang sa ma-scrap na yung barko, hindi pa yan. Hindi na uulit yan. Yung hydraulic na nag-leak. So yan, sana ay nakatulong ito, at abangan na lang niyo yung mga susunod na vlog ko, at sapagkat ang layunin nga natin ay makatulong sa inyo, yung trabahong usually matagal mong ginagawa, ilang oras, ay mapaiksi, yung mahirap gawin ay mapadali, at mas makakatipid sa kumpanya. Alam mo, ang trabaho ng Peter ay hanggat magawa mo ng maiksi na panahon o mabilisan ay gagawin mo, dahil yan ay mga emergency cases yan, hindi pwede yung papatay ka ng oras yan at para matapos yung maghapon. Hindi yun, hindi magandang attitude yun. Okay, so yan, sana'y nakatulong at pinipilit kong makatulong, makaragdag sa skills ng lahat ng Pedro. Kaya ako tinatagalog ito ay para maintindihan natin ng mga unang-unang mga Pilipino, kasi gusto natin ay mga Pilipino ay makasakay o maging competent sa barko. Okay.